One, two, three, funky. Guys, so si ugly naman. We're going to cook nilaga. Ngayon, pakukuluan na natin yung ating chicken kasi ito ay chicken nilaga at hindi siya pork nilaga. Para makatipid tayo. So, buksan na natin yung ating kalan. Yan, hindi ko nilagay sa stand yung ating camera today kasi galang. So, hugas na tong ating manok. Na, mapakita ko yung chicken. So, ayan yung chicken. Hugas na yan. And then, lalagyan lang natin siya ng tubig. So, dito na tayo kukuha sa... Panawakan ko. Ayaw mo kasing hawakan eh. Paano nakikita ko? May nakikita ko paano maganda video. Ayun na. So, ayan. Ito lang, hindi pa ako ready. Ito na yung tubig ng ating kalan. Tingnan mo nga kung naka-record. Ayan, naka-record na yan. So, salang na natin siya. And lagay natin siya sa high. Tawag, ginamit niya, tapos hindi niya hinugasan. Hindi niya pinunasan. So, punasan natin. Ayan. And then, takpan natin yung ating chicken para mabilis siyang lumambot. Tapos, mamaya lalagay natin yung sibuyas. Add back. So, guys, kumukulo na siya. Lalagay na natin yung ating sibuyas. Pero, syempre mabalagan mo natin. Ayan. Then, nakatiin ulit natin siya sa apat. Okay. Lagay na natin ito. Mainit siya. So, puro ang gusto niyo. Gusto ko yung marami siyang sibuyas. Kaya ito lang ang sibuyas na lagay natin. Since, maliit lang naman yung itong isa. Tignan mo siya sa apat. Hayaan mo siya na lumambot. Hayaan muna natin na medyo lumambot yung chicken. Tapos, balitan na natin yung patatas habang pinakalambot natin yung manok. So, yung patatas natin, maliit lang din ulit. Kasi yung malaki na gamit ng kapatid. So, dapat yung malaki na gagamitin natin dito sa ating nilaga para marami siyang gulay. Kasi pati nanginulog na natin chicken. So, ito po ay chicken nilaga. Chicken soup. Alam mo, napaka-healthy nito kasi ito yung nakain ng mga Korean kapag sa sila. Magawa sila ng chicken soup. Sobrang healthy. So, mamaya, lagyan din natin siya ng so, lalagyan natin ay, hindi na pala natin siya lalagyan. Lalagyan ko sana ito na ginger pero naisip ko. So, ayan. Hatiin lang natin siya sa apat. Yung ating patatas. Tapos, tapos natin itong basura natin. And then, hiwain natin yung gulay. So, ayusin ko lang yung gulay. Yung gulay natin, sasamahin na natin dito sa panakan. Meron tayong pechay. Kaya natin niluluto na ito kasi
lanta-lanta na yung pechin natin. So, hugasan na natin siya ng konti. Ano na natin siya ng konti. Hugasan ulit natin siya ng konti. Lagyan natin siya dito. Tapos meron akong cabbage. Ayan. Tanggalin na natin yung balat na ito. Ayan natin. And then, iwain lang natin siya sa shucks. Iwain natin siya sa ata. So, yun na yung bagiin lang natin yun. Pero alisin natin yung mga maitim na part. Then, natin siya. Nilagay natin din sa ating nilaga. Ang kulang lang dito ay sabi na hindi tayo makakabili ng sabi. Tapos, nilagay natin ang galing nyo lang yung part ng matigas. Ayan. Tapos, hugasan nyo ulit yan. So, pagkatapos ngayon, tapon na natin yung ating basura. Tapos, lalagyan natin ng asin yung ating nilaga. Lagyan natin siya ng asin para mayroon siyang alat. Lagyan natin siya ng asin. Dalawang tapos, balik ako ulit mamaya. Tulasan ko na yung aking gulay. Natin ito. Then, wait natin. So, nalagay na natin yung ating patatas. Kasi, wait natin siya. Lagay na natin yung ating patatas. Hindi natin ito pa siya nakahalo. Ito yung mahiwagay natin sa natin. Yung chicken natin, guys. Yung chicken natin, malapit na siyang lumambot. So, sasabay na natin yung ating patatas. Ayan guys, papakita ko sa inyo yung ating nilagang chicken. Ito na siya. Lalagay na natin yung yung pechay yung kasi kailangan ko sa ulit. Nugasan ko na rin ito. Nalagay natin yung pechay. Tapos susunod natin is yung ating yung cabbage. Mamaya lagta na yan. Tayo na natin siya. Mamaya lagta na yan. And then, tikman din natin. Tapos na tayo magluto. Kain tayo with Coke on the side. So, ayan. Para sa picture natin. Ayan. Coke and then nilagang manok. So, kain na tayo, guys.
Kain na ulit tayo. Ha? Baso ko yata ginamit mo. Hindi ko gagamit yung baso mo. Di sapat ang venue. Sasakit na mabalik-balik, baka may nerve damage. Ito ang European ay para sa to relieve muscle pain at may vitamins to support nerve regeneration. Ay, hindi pa kumain. That's 8, guys. Lagay tayo ng patis. Iyo ko, naka-vlog. Ate mo naman. Boss, pataas at ano naman? Wala nga. Magalong sa wala na naman. Ang lagi yun. Mamaya na makakain ba? Ma-expose yung tiyaw. Hindi. Blanco dapat yung mukha ko dun. Feeling ka naman, ano ka ba, artista? Ikaw ba si Song Joong Ki? Bawal ka makita. Let's eat, guys. Gusto ko ng petchan. Ng cabbage. Ito nga kaya ko. Ano ba cabbage? Ano? Chicken wings, chicken wings. Chicken wings. Gusto din ni Mark yung galing yung mga everyday vlog. Hello guys, welcome to my vlog. Napakarami pala langgam dyan sa may ano ng kama. Siyempre, kuya. Ako na naman natin. Nakas kumain. Pagod at maputla, maaaring sipamusin ng iron deficiency, isang gobyon. Ba't maubos na ba? Organic iron and blood health builders Thank that you, help Lord. strengthen the blood. For the food. Help break free from tiredness and paleness with Sangobion. Bumalik na po ang ating manggagamot! Di ba bawal yung malilinig yung surroundings? Walang Alam niyo, lahat ginagawa ko para magkaayos tayo, para maalala mo ko. wala. 7:14 p.m. bago ang probinsya. Kapag tuso ang natalo, nasaan ang talaga? Pinakain niya. Everyday vlog. Sigurado, makubigan ka nito. Hindi lang kain ng mga kapalagang hari-harian at kayamanan. Mapangit na. Like protocols. Ako hindi naman napapas. Hindi na wala akong dinamay nila sa tao. Ano kung may dinamay nila sa tao? Walang ginagawa ko yung salyana, pero kinakain siya. FPJ's ang probinsyano. Ah, yung maglan, kala mo kasi. Tawagin na natin ang ating Yung mga ate, mga other six iyo ko lang. contestants. Halika, Jason. Crap. Siyempre, kailangan merong kantanggaan. Masarap na. Si Genie. Diba ugly, masarap? Ang mahalaglag. Kain ka na lang kung naubos. Ano? Ano eh? Oh. UK. Hindi pa ako ng cabbage. Hindi grab ko. Kayo laging manood ng Singaling and i-follow niyo po kami sa lahat ng social media platform. And pati po ako, yung itakahash ko. So, yun lang po. Thank you so much po. Tap that. For this round. Sadly, Sino kaya? Si Kay kaya? Jason kaya? O si Marian? Kailan ko kasi may sila. Resulta. Guys, Akala ay walang iba kundi si mag-part 2 pa ako. So, bye guys. Dahil pag-uulong Cheers. din. Hmm? Pag-uulong din. Para
Yan lang mag-vlog. Hindi ikaw mag-vlog nung naghuhugas ng plato. Parang